Tadi ko tataigat. Tumalon mo. Ayan guys, maglilinis kami sa Karayan. Ha? Dito sa ilog namin, no? Dito kami ngayon sa ilog namin. Hanging Bridge, ano? Hanging Bridge. Calao. Ha? Dito tayo maglilinis. Yung ilog namin ma-clear mga kanter, kaso ano, may bagyo kasi, kakatapos lang ng bagyo. Kaya ganyan yung kulay. Lilinis tayo ng isda tsaka kabuting kalaw mga ka-hunter. Oh. Diba? Diyan eh. Maglilinis tayo ng nakuha mga ka-hunter. Kabuting kalaw tsaka ano, tapis ni kung bababa ko mo malangos dito na ay kalaw ay mga kanter, oh, hahatiin na ng maliliit. Hahati na ni Kulot. Maliliit lang. Mga ganito lang, oh. Mga kanter, oh, ito. Ganyan-ganyan mo lang, oh. Oh, di ba? Ayan, mga kanter, ganyan lang. Para madami, oh, madamihan. Ganyan lang mga kanter. Load lang kayo dyan. Para siyang cotton mga ka-hunter, oh. Oh. Oh, ganito yung baba ng kalaw mga uong, mga kabuti, oh. Para siyang asang ng isda. Ang kaya na niya. Basta karne. May papakita ko sa inyo mga hunter. Ito na natin. May persimmon? Najibatit. Tignan nyo, ah. May shake na iba. Wala na. So, tapos na mga kanter. Magluluto na, oh. Nice. Kita mo dito, ah. Ayan yung mga nagpaparty ng ano. Ayun mga kanter, lulutuin na yung kabuti. Mantika tsaka bawang ulit. Mantika, bawang ang una. Lutuin mo lang yung bawang ng konti mga kanter. Ayan, o, bawang, o. Okay, wala kayo kasi mababasigan. Oh. Ano mo na nito? Sibuyas. Ganon din mga kanter sa isa kanina. Adobo mo. Adobo yan? Adobo mo guys. Adobo daw yung ano mga kanter. Yung kabuting kalaw. Tapos luya. Ayun. Kasamang luya. Aadobohin daw yung kabuti. Ayan, lalagay na ni Kulot yung kabuti. Ha? Palambutin mo! Oh. Yes.
kabuting kalaw mga ka-hunter. Hoy. Yan, nilagay na ni Kulot yung kabuti mga ka-hunter. Alawin lang mabuti. Eh, Okay. ano dakkel? Adobong kalaw mga kanter. Ang luto nito, adobo. Adobong kabuti. Adobong kabuti. Ha? Ha? Ni? Laod sa? Laod. Patay ko tao. Ano mo ka? Apa yaramida? Puta ay ko ana. Bain na. Kutsilyo dito data na eh. Na? Kutsilyo ta. Incomplete sa pay ajen. No? Hansapin ang kompleton. At tapos yan, nakatuwa tipi-tiping. Awan? Ayun mga kanter. Ay, Oyster sauce. lahat kung Tapos magic sarap. De? Maliit ang kuha. Ha? Tapos soy mga kanter. kurang pa yan. Nagitay na. Ada gilaw tantay. Tapos suka mga kanter. Suka. Gilaw. Kurang Tidak tayo. Guys. Sa sukal. Konting asukal. Yo, wala ko na. Yan mga kanter. Antayin ng maluto. Yo. Woo! Sarap yan mga kanter. Wala paminta mo bro. Ha? Paminta. May lagyan soy. Ayan mga kanter oh. Malapit nang maluto yan. Sarap-sarap yan mga kanter. Jim, kaya- Uy. Fiesta. Kaya. Masarap yung ulo guys. Ayaw niya. Woo! Hindi masigat diba? Masyadong kuman, bebe. Lumakat. Lumakat. Nagto. Ano ko eh? Malik. Akin to. Ayaw mo niya. Yang kuyaw. Dahil yung pagkukuha mo. Tinampak lang natin, nagkukuha doon. Bago na pa nang isang pusi yung titim grabe. Nabaglawan ka na, kailan nga. Sisi kami. Nagputok hindi ka man 5 minutes na ita. Bawa ka? Ito mo. Ulo na rin. Kaya mga ko gagawin lang eh. Kaya makita na ako. Basta rin, message sila mo. Puso-puso sa mesa. Tapos kayo. Hindi sana, julok ka na lang. Para mapusok mo. So, nak. Tapos na yan. Be ko. Sinabi ko. Friend. Inggit lang mga be. Bagay? Inggit lang mga Pino? Pinggit lang yan. Han be? Be, inggit lang mamaya. Walang bebe. Chat out ka na. Ano yung be ko? Okay mo? Yung buhat ang bebe kang gagawin. Kaya masarap, uong kalaw. Kalaw, jebes, uong kalaw. Adobo mo dere.
Pwede. Yun. Banat. Ako. Kung talaw. Apa dito? Tapos dito utang ko. Tapos don't shout no bad. Dito, satu. Oh, yun. Suduin mo na siya. Apa? Tawarin mo. Two down. Kurang ganun siya. Oh, totoo nga. Ako na. May mo na doon yan. Tapos may budol. Ay, budol. Ako na. Okay lang pitulan kung pasahan ka. Tayo mga guys! Tayo po guys! Woo! Busog na busog kami! Woo! Salamat! Tulong. Sarap naman to! Taka na! Salamat! Busog na naman kami! Woo! Patay man. Ako labatin mo ako.